Hello everyone, this is at isunod natin ang ating sibuyas, onions. Ayun, may cubes tayong nilagay at yan isa sa mga twist. Bakit ang sarap? At patis. Yan. Doon sa video natin kanina ginawa guys, hindi natin nakita yung patis. Kalimutan nilagay. At yun ang ating 7-up. Papakulo muna natin ng 7-up para talagang ma-absorb yung lasa. Nandiyan ang ating 7-up. Hintayin natin kumulo ang ating 7-up guys. Pag Sprite kuya, ano? Pwede rin, no? Optional. So optional. So mamili ka guys, anong gusto mo? 7-up or Sprite? Saan sa dalawa? Pinagkataon na kung ano yung available sa tindahan or kung anong mayroon ka sa bahay mo. Una sa ano ko, kasi dinap kasi Mas yung masarap. soda niya mas masarap. Ah, okay. So mas malasa daw sabi ni Kuya sa 7-up. So pag kumulo na to guys, ilalagay mo ang carrots. Pwede na ako. Yun. At isusunod natin ang ating Tomato paste, tsaka tomato paste at ang ketchup. ketchup. Pang ano yan. Yan ang ginagamit ko pang malalapot. So doon pa lang lalapot na siya, no? Kasi may tomato paste, tsaka Mm. kasama na yung coloring. Yes. Kulay.
So maganda sa tomato paste guys at saka tomato sauce natin ay hindi lang siya nagpapalapot, nagdadagdag pa siya ng kulay sa ating escabeche. Kaya masyado siyang mas masarap siya. At hindi na kailangan ng pangpalapot na like cornstarch kasi nag-iiba siya ng lasa, mas malasa siya actually pang ganito. Commercialized pwede yun. At ilagay natin ang ating tomato paste. Magkakulay yan. Ah, Magkakulay. Tomato paste. Yung ketchup. Ngayon ang ating ketchup. Yan. So nasa sayo kung gusto niyo manghang guys o hindi. Kasi may mga ketchup naman na hot and spicy. Ito, tamis-anghang. Ito tamis-anghang ating ginagamit kaya yan. Mas maganda siya sa escabeche, diba kuya, pag tamis-anghang. Yan, kakulay na. May kakulay na siya. Hindi na kailangan kulurin ito sa palapot. Yes. Dahil dito guys, hindi na kailangan ng color at pampalapot at mas maganda kasi mas natural siya. Wow. Yan pa lang guys, parang alam palong-palo na. At hindi pa tapos yan. Meron pa tayong mga spring onions, may bell peppers, additional pampalasa, magic sarap natin. At kung gusto mong simutin guys, ang buong ketchup, ganyan. Lagyan mo ng 7-Up at ihalo. Tapos ibuhos mo sa sauce na ginawa mo. Ayun, lagyan natin ng pamintang. Kay ano daw, may nag-imbita sa kanya. Nalukan natin ka. Gaki nagiswaran ka. At ito nilagyan natin ng pamintang durog. At ang ating vitsin. Oh, yes, konti lang monosodium glucose. Yan. Pwede natin haluin, yan. Yan. At ang ating asin. Sabi nga, salt and pepper to taste. Yan. Masarap yan. Masarap yan. Ayan. At, of Yan course, ang pineapple juice. ayan, ilagay natin ang ating pineapple juice, guys. Yung syrup, actually pineapple syrup. Yan. So, pang additional lasa yan sa ating escabeche sauce. Pag puro nito, ilagay na natin ng ng bell pepper. At nagluluto din ang aking tita. Kaya lang hindi siya makapagsalita. Kasi bawal. Ayun ang ating dentist. Kaya pala napakasarap ng escabeche guys kasi sobrang dami ng nilalagay at mahaba yung proseso. Ayun. Ngayon, lagay natin yung isda para pumasok yung lasa. Yes. So ngayon guys, tapos na tayo at ang ilalagay na natin ngayon yung isda para ma-absorb
yung lasa ng sauce. Ayun. Talakitok. Ito po, panili. Talakitok pa kayo na? Oo, kalo. Yun. Grabe guys, oh. Ayun ang ating magic sarap. Napampalasa din. Maamoy mo na. Yes, so Isukan. konting suka. Ayan. Sarap nito. At ito na guys, ang ating pinakamasarap na escabeche sa buong mundo. At ito ay gawa dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Itong last. At of course, may huli pa tayong parang pang toppings or tawag dyan parang presentation. Lagyan natin ng onion sa lagyan natin ng pineapple slice sa taas. Yan. Ito guys, lagyan natin ng pineapple slice sa taas. So ayun na. Yan. Yan yung pagluto ng Wow. So ito na guys, ang escabeche with a twist. Yan, oh, di ba? Now we are generously sharing it to you on how to do it. Ayun na. Maraming salamat sa lahat na nanonood at sana'y may natutunan kayo sa araw na ito sa ating cooking. We are proudly representing ating Tagaluto guys, Tagluto ng ating uncle at ito ang ating pinakamasarap na yan, escabeche with a twist. Yan, palong-palo. At ito guys, tikman na natin ang pinakamasarap na escabeche na tikman ko sa buhay ko. Ito ang escabeche with a twist. Ilagay natin ang sauce. Wow! Gawin nito guys at yung pinakamasarap na gagawin nyo na escabeche. Yan, with a twist. Oh. Parang maubos ng buong kanin. Yan. Maraming salamat. Tikman na natin ang pinakamasarap na escabeche sa buong mundo sa Pilipinas.